Sana ka? Malapit naman, darling. Oh, ara. O, karang payagan, darling. Ang sis Mariusip, malayo pa. Doon na, o, samang ka nga, o sila yugod nga. Pilar katikang na mo abutan ka sa ubos. Ningal na ako kakalakad, darling. Ang layo naman ito. Nasa tuktok ata ito ng langit, ah. Kung ipaligid ka, dali, dyan ka maabot sa ubos. Wala, napili dyan ako karang payagan, darling. Dihat ang puyo. Galing mo mamili kung saan yung pinakatuktok doon ka tumayo. Ay, naunsagog ka nga, partaas ang pananaw ba? Gawa sa daan, asad. Di parehag sa Manila sa inyo nga. Saba kayo di kagatarog tulog. Pero bisag mo hagog pa imong lubot. Hiway makadungog. Pagod. Pagod. Malayo pa, darling, ah. Ay, sanay na raw. Ito na ng atop. Kung malapit sa'yo, malayo. Dari kita yun. Grabe ka layo talaga, darling. Ganahan di ka anak ito sulod. Sundot yan eh. Bang naman ito, darling. Grabe dia tanawa suro. Kubalo ko ganahan di ka ni. O, tanawa. Oh, nagsay lingkuranan. Oh, setan ani mo. Ang Ha? pangit. Tingnan mo yung bubong. Kasi may batian eh. May butas. Umugi ginong na mo earlapos-lapos. Diba? Bugnaw kayo. Bugnaw skigol. Asan yung CR dito? O sa siya, di kailangan kasilya sa taon. Ay, pwede makamalibang sa ilang silong o reskil-kilid. Huwag maglabot ni mo di ko silingan. Ano tutuwad lang dyan? Naunsa ka kayo. Ilo lang daw, may problema. Daghang gabon o kagunay. Sama ka. Problema, dada ni mo dahing kalibangan di ay. Walang hugas-hugas ng tubig? Sus, may problema sa tubig. Ay, sag-uban di ka sa ubos. Dali ra kina. May problema lang sa pagsag-ug tubig. Asan yung lutuan? Sa paglungag lang, may problema. Pwede man sila silong. Oh, tama na, maginilungagan ako sa una diha. Oh. Ito lang bukmat to. Problema ni mo paglungag. May problema ng lungag. Oh, sa pwede ka mo ni mo. Ano kakainin? Asan yung hugasan dyan? Sos, Saan natutulog? sa hugasan may problema. Pwede na doon ang hugasan to sa sapa. Dali ra kaya na. Nya ka na lungag unon. Sos, hindi kailangan siguro ito maglungag siguro eh. Taghang biyabas dari globe. Pwede na makabusog na taana. Ang taon. Ano itatai ko? Puro buto ng bayabas? May nuno, di makaugiro. May problema pa ni mo. Pangit naman. Higdaanan, daghang kinaw, higdaanan. Lingkuran na napuro. Pwede ka na inaw mo, dari. Kilid. Oh, di ba? Oh, kira mo darling. Dirit na po yun. Di ba? Darling, yan ang yun. Ayaw ko dito? Nga di man ka diri dapita nga. Kanino diri dapita. Kita rin nagnusarang balay diri. Mag-away ta, way makauwang. Mingaw kayo. Umpisang kaya kitang sakalin. Ayun sa taon. Ayun, sa kita ka. Way makauwang na to diri. Di ba walang makakakita? Taon sabang ka. Naman. Huwag dati ka rin buntod yun kay para way malili ng mga kats-kats diya sa kilid-kilid. No, tiyan mo na, untog pa ako. Hinay rana. Bahala ka sa buhay mo. Asa ka? Alis na ako, iwalay na tayo. Kasi hiwalay ka na rin. Kung ano mo hiwalay? Sa may taon ko, yung aray yung kwintas na ko. Aray ito. Binigay mo na sa akin tapos babawiin mo. Bahala ka sa buhay mo. Mag-isa ka dito. Ito na problema ni mo. Uy, aray na ba yung kung kwintas sa sapatos? Aray na. Huli na kung panghatag na ko ni mo. Bahala ka sa buhay mo. Kana sweet na kwintas sa sapatos. Mag-isa ka dyan, mag-isa ka, mag-isa. Huwag pag nagay pas gani.